Daghanang pwede mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pamandoy nga maihan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghanog naghimong kaayuhan, kung dili ang gobernador nga makamao maminaw sa tibok ug panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga bulanon, tulumanon nagihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga bulanon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lumungo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga bulanon. Ini mau ang kaliwanan na nagdala sa sakinan sa pagkakahanan doon sa katawan sa Ilocos sa Bukor. Bawas ang kini ang programa na ibigay sa atong kailangan provinsyal pinaguluhan ni Governor Artia aron na makadungog sa kanyang upo o sa mga sentimento sa mga yanong mga bulaga na gusto niya kasi siya mismo ang makatao makadungog aron siya mismo ang makahanap o may mga solusyon. Usa ato ang iwantang karon ang ato ang mga labi mga bulong at alang karon lawa ubani ni Governor Artia si Mayor Jose Limo ubani sa niya ang mga ST members si Kagawad Milicio Bongko, Kagawad Maylin Hala, Kagawad Roger Boncho, Attorney Danilo Cargan, Kagawad Alex Bangan, Kagawad Constancio Maduon. Uban nato ang mga barangay officials ikat sa nabulog ng mga barangay dili sa lungsod sa Sikatuna, ikat sa barangay Abugay Norte, iyan nato din kauban po ng taga-Abugay Sur, ang taga-Badyang, taga-Bahay-Bahay, taga-Kabuang Norte, taga-Kabuang Sur, taga-Kanagong, taga-Libo, taga-Poblasyon 1, taga-Poblasyon 2. Uban usap ni Governor Artia ang ato head sa Office of Provincial Agriculture, si Sir Larry Papugas, niya usap ang atong karuban ikat sa DA, si Sir Roman Nabalos sa ABC, kunya mo abot po si Amy Romero sa PCA, katatawag. Kunya niya po uban nato ato ang Provincial Legal Officer, inyong ang sukol na taga-Bursol sa Sikatuna, si Atty. Kilowahan. Di na po maglangay, ako na ihatag ang ngayon aron makatimayan kaninyo ang atong malandong na Gobernador. Si Governor Arthur. Good morning, Go. Sa tanan akong greetings sa atong Mayora Jekjek. Salamat sa pagdawat nako sa provincial government nato diri sa Sikatuna. Akong kalimay nako makabalik diri sa Sikatuna. Ang atong programa ang sa mga balkulanon. Usa ka programa nato sa provincial government kung asa provincial government mismo ang suroy bisita sa mga barangay with our provincial government officials. Ako ipaila-ila ka ninyong tanan, karunguntaga, ang mga kauban nato gikan sa provincial government. Sa provincial agricultural office, atong head sa agriculture sa probinsya, si Larry Papugas na siya dito. Kaya nabili niyo si Larry? Silingan, ha? Pasig, kanunay, ha? Lagi, neighbor, silingan na nato. Lagi, ang Philippine Coconut Authority head nato, si Emiliano Romero. Pasig, okay, still arriving. Ang Department of Agriculture Provincial Head nato, si Roman Dabalos, sa mga PA, ha? Representative ng PA. Napa si Charlie Pablo sa Pedro. Wow, okay. Nasa Leyte. Ang lahat ng mga provincial officials nato, sa social welfare nato, kinaimportantehan ng miyembro sa grupo nato. Si Ma'am Nita Tex, na sugat sa Nasipang. Nasibitan ko kayo kung natay mga pangutana. Ang hinawag ko, pangutana mo, mga kapitan o mga kagawad, na mga pangutana sa bilhag ninyo, emergency assistance, pag in times of emergency, crisis situation, mga tabang na
hinangad na sa tabang ng mga emergency, deaths, hospitalization, even livelihood funds and livelihood funds, even employment issues. Makatabang may ni Ma'am Nita, kanituha, we can try to answer your questions. And then, ang provincial legal office po natin, the head of our legal services sa provincial wildlife PBC, Attorney Nino Angat. Ready na ako kami utol. Ready na. Okay. Then, at this point in time, Ma'am Jack, baka pwedeng welcome na. Tugod kayo, live na on air. We are live being heard sa mga radio stations nato. Dili sa Bukol. Pero sa di mo kalimutan kung asa ka naka-link up o sa Facebook, sa live streaming nato, live po ka sa airwaves and sa internet nato. So ako ihatag ng kaligayunan ni Ma'am Jack Iliorio, our beloved Mayor for Sikatuna. Ma'am, pwede ipaila-ilang nato ang mga kapitan o ang atong mga municipal officials, elected council members. Thank you, Ma'am. Mayong buntag kanatong tanan, nakatuna sa tanan akong pagtahod sa ato ang halangdong gobernador nga naghatag yun o higayon ng mga anhin dinhi karong adlaw aron pagbisita kanato atong hatagan sa masipang pakpak si Governor Arcia. Uban sa iyang mga kaubanan sa provincial government nga bago lang iyang i-announce o sa mga kapitanes nga niya dinhi karon o sa mga barangay council o sa mga kagawad pinanguluhan sa ato ang Vice Mayor Olimpio Kalimpusan pagkatatagan nato sa masipag pakpak ug kanatong tanan nga niya dinhi karong adlaw. Una sa tanan ahong i-recognize ang ato ang mga kapitanes na nagkalain-lain ng mga barangay uban sa ilang mga barangay council gihangyo sa pagtindog kung i-recognize ang inyong barangay. Atong unahon ang barangay Abukay Norte pinanguluhan ni Kapitan Nick Luhayo uban sa iyang mga kagawad. Atong isunod ang barangay Abukay Sur pinanguluhan ni Kapitan Hil Elie sa iyang mga kagawad. Atong isunod ang barangay Kanatong pinanguluhan ni Kapitan Edwin Dilawan. Salamat ka. Atong isunod ang barangay Campuac Norte pinanguluhan ni Kapitan Nene Silagan. Atong isunod ang barangay Campuac Sur pinanguluhan ni Kapitan Ben Cassia. Atong isunod ang barangay Bahay-Bahay pinanguluhan ni Kapitan Puso Anip. O atong isunod ang ato ang barangay Bagyang pinanguluhan ni Kapitan Lolong Hala. O ang atong barangay Bigho pinanguluhan ni Kapitan Hilen Patinyo, Kapitana. Atong isunod ang barangay Poblacion 1 pinanguluhan ni Barangay Captain Fredo Gomez. O ang atong barangay Poblacion 2 pinanguluhan ni Kapitan Damo, Joel Damo. So,
Katuna, palihog, tindog, to be acknowledged. Daghan kayo salamat. Karong adlaw, napangatong mga SK members, pinanguluhan sa atong Vice Mayor Olimpio Kalimpusan. Ang ato ang first kagawad, Kagawad Vinicio Baupo. Kagawad Constancio Antumon. Kagawad Maylin Nana. Kagawad Attorney Ditno Palgan. Kagawad Roger Onso. Kagawad Alex Pangan. Ang ato ang official member, ang atong KBC President, Kagawad Luayon. Ato i-acknowledge ang pag-abot sa atong PCA, Chairman si Amy Romero. Sir, good morning. Aniya katalinhi karong adlaw aron sa pag-atong interaction sa ato ang halangdong gobernador. So dako kayo natong garbo, dako kayo natong pasalamat. Itagaan ta og bigayon ni Governor ang anyig yun siya dinhi aron sa pagpaminaw sa atong mga concerns ug sa ato ang gusto nga ipaabot ngadto kaniya. Siya na gayon ang mianhi dinhi kanato aron masayon kanato ang pagpaabot sa ato ang mga concerns ngadto kaniya. So mangnaot ko nga kitang tanan to participate dinhi sa atong interaction sa atong gobernador. O ako usab nga ipasalig no nga ang atong lungsod tudo suporta sa mga programa sa atong provincial government. So sangan sa ato ang LGU si Katuna, akong kinasingkasing nga welcome kanatong tanan dinhi sa ato ang programa karong adlaw. Daghan kayo salamat ug maayong buntag. Sa di pa ng sugod ha, ako munang i-greet ng happy birthday ang atong kapitan sa Batyang, Aster Mala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So happy birthday, Gab. And ang sugod, salamat ako sa mga barangay captain, sa mga kagawad, sa tanan-tanan na itabang sa ating grupo sa pagpagpadayan ko lalo. As I always said, ako kadaugan naman sa grupo, sa tanan. And today, as a governor, may pili-pili naman ang atong pagtawag sa mga katauhan. We are governor for the entire province of Bohol. Mga kinahanglan ang tanan, tagaan natin pagtagaan. Imano nato ang atong mga kaisunan. And that's the reason we are here this morning sa Sikatuna. Hindi rin magpasalamat ninyong tanan, but syempre, servisyo na. O nga, ako na ang binuol ninyong tanan. So, nang ginawag ko this morning, as we discuss agriculture ng atong tema karong pagtagan, kung tayo mga pangutana ang atong mga kaigsuunan, kabahin sa agrikultura, gamito na ito ang kahigayunan na mangutana na ta. O kung di nila, doesn't have to be agriculture, pwede po na nakamay concern sa pilihan ninyo. Ang mga senior citizen din ang mangutana ka sa issue, kabahin sa mga checking, or nakamay mga request or resolution na ingatan sa provincial government, dawato na ang tanang and then it closes na ito. Kaugan po nato ang head ng atong constituency services, si Robert Sister. Si Robert, paila-ila nato si Robert. Okay, si Robert in charge. Bakit sa masipag pampak si Robert? Importante
request ninyo sa mga resolution, tama pa sa barangay, kung ano ang assistance na kinahanglan, si Robert ang matapang ninyo. Right? So, ang first issue na ang gusto namin kaibaw ninyong tanan in the area of agriculture. Kaibaw naman natin tanan na there are great changes na kung kausapan na sa Bohol in the last few years, especially sa 9 years na si Governor Ed ang Governor nato. 2010, nagsugod si Governor Ed ang servisyo nato, si Governor Ed Chato. Ang level ng pag-isdala nato nasa 50%. Pero sa kaningkamot natong tanan, sa grupo nato, si Rene Relampo sa atong Vice Governor, ako, kaniyatong Congressman ko sa 3rd District, and si Governor Ed, pinabay may. Ang among mga programa ng gobyerno, especially ang infrastructure, bahin-bahin namin ang concentration sa 3rd District, sa 1st District, mga nakatapang ta, because of the combined infrastructure program na naging nato, napausos nato ang palistanan. We are now 21% percentage ng poverty sa Bohol. Pero bisan pa napausos nato ang palistanan sa Bohol, ang kawadlon sa Bohol, there are still 300,000 Bulanos na nagpabiling sa palistanan. 300,000. What does it mean to be poor? Ano rin, wala na ang mga tao nato. What does it mean? Layo ko ninyo. When you say you are poor in Bohol, that means ang combined income, ang combined income sa usa ka tuig, 20,000 lang sa pagkaon. Imagine, you believe that hanapin mga tao na ang budget nila is 20,000 a year sa pagkaon. When you spend no more than 20,000 a year, then consider poor pa sa national statistics natin. Kung iwan nila, we still have around 300,000 Bulanos na karoon ng lisod-lihan. And most of them, kadaghanan sa ating mga kaisod na nag-lisod karoon, nagpabilin sa agrikultura o sa sektor sa mga panada. Ang fishery sector, grabe. Especially sa fishery sector. Fishery sector, kayo naman nato na 9 months in 1 year. They cannot fish. Amihan na bagat eh. So, 3 months lang sila na nakapanagat. And that's why, natin programa para nila. And we will discuss that in another episode sa mga coastal community. For you, for Sikatula, the major economy in Sikatula is tourism and agriculture. Mga for agriculture karon, iba naman nato climate change karon. Climate change sa tibuok kalibutan. Nagbago na ang klima. Mga importante para kanato, every hectare sa ato mga pasakan, i-maximize nato sa increased production. So sa main cropping season karon, in all irrigated areas, na desisyon na na muhatag taong 50-50 scheme sa hybrid rice. Kung tayo magtanong ng hybrid rice dire, muhatag ng tabang ang provincial government sa 50-50 scheme, 50% na muhatag taong subsidio. Sa karong panahon na nag-concentrate na ang atong himuon, 1,000 hectares. 1,000 hectares sa main cropping season, 250 hectares each sa Daguhoy, Pilar, San Miguel, at Ubay. We will maximize himutan ng mga model areas dito sa rice. So, ang magpasabot nato sa mga detalye sa programa, wailahin ko din si Larry Mabugas ang atong agricultural head. So, Larry, ang pwede i-discuss din mo karon ang atong programa sa main cropping, we are setting aside more than 12.5 million for hybrid rice program. Kung gusto mo appeal sa programa nila, Larry, posible na we can ask them to join us. But right now, concentrate na sa Daguhoy, Pilar, San Miguel, Ubay. Kung maayo po kung atong ipasabot nila, nga naman, we are moving into hybrid seeds. What is the performance of hybrid seeds compared to certified seeds? And what is the difference sa performance ng certified seeds sa farmers' homestead seeds? Makita po na ito ang diferensya. So, Larry. Agang salamat, Dok. Ayaw punta mga silingan.
Putindog, may kamay, kaya naman klaro na ikumpaw ka talaga kayo. Sa kayo na gihatag ikaw, before ko start sa Mandaw program, ato pasalamatan ng mga opisyalis sa Sikatuna, ako building operative in the INI Provincial Initiative Program. Ato pagpakiparan ninyo. Sabi ko, may festival, nakakano na yun. Sila ko yung tanan, mga tukot. Pinuluhan ni Ma'am Jik-Jik, Mayor Jik-Jik, naan sila tanan ito. Kung naghatag sa produkto na to, hindi ko sila maangay kay Pagkapo, na sila na ito na check. Mabawanan mo po ni Mayor Jik-Jik ang iyong mga kabanan. So, ang programa na to, ina na to, para sa katuna ko because ng Sikatuna, bisa, hindi kayo rin fair. Daghan kayo na ito sa opisina na palit ng hybrid. Labi na yung first kagawad sa libro. Mag-teach yun sila niyo, gano'n may hybrid na ito. Kung ano ba tayo, in-break na sa mga 220 tons. O hybrid, di buminos yun ng 6 to 7 metric tons sa tumabot. So, muna nagkapot sa tumalang ng gobernador si Kumar na mas labi o focus na sa hybrid. Although, certified seeds for natanong na nila ko, naghatag na o 35 bags, rich rice ang 5 black rice o red rice, na 60 bags from the National DA. So, nagkadagan ko, natanong, 5 na ito, kung magiging, kung tukusak, ano din ito, unay ko ano ito, tungkol sa repetirias. Muna nga, Ma'am-Jik-Jik, ang nagbabaw, pinagtikan mo si Rene, one of the outstanding captain municipal agriculturas atau kepakan sa Sisirigay. Melibat, hindi pa melibat ko, basta ang ato karon is dili kayo ito i-pungos ang namay programa doon sa science at kung kanunay bahay po po, Facebook, at sarili o di na nyo makaya ang buhay sa tumasak labi na kayo mga repetirias. Anda mo kagana gaya mo mga tagalog na doon lagi po tayo budget sa procurement sa science and distributions. So, anak na ito i-tirada o niya endemic project na ito kung may mo trial na sa ganyan kung tanong kung adlay kailan kung adlay natin kamay material sa office ko na nasulisit na ito para may bono. So, wako kung adlay kay ang usak ka kilo murag mayhan na ito nagkuman nagko si Lugas. So, we can try that siguro. So, nana na siguro ko unless kung kami pagkatanaw niya, kabahin sa mga asol ng kapil, 50-50 scheme. So, ikustingan, i-gobernador na 35,000 per hectare. So, ang 12,500 mo tayo counterpart for the provincial government. So, niya, ang tunga, we are looking for active association mayor or cooperative na mo itong i-partner. Mamatala ko ni Malard, ang statistics sa Bohol for farmers home seed, ang production per hectare is how much ang production? Sa certified? Sa farmers home seed. Home seeds, naka ng isitawag na ito o farmer seeds. Farmer seeds. Kamay na tayo, nasa 1.5 range. 1.5 Yes. average yan. So that's about 20 to 40 bucks. 40 bucks. 40 bucks per hectare yan. Kung gumagamit na ng certified seed, Kung saka siya, mga 220 to 3 tons, mga 10,000 kilos, divided by 40, mga so binta na sa ako, 60 bucks. 60 plus. So from 30 bucks, o doble siya. Bucks 35 seed. Pag hybrid, what is the experience? 7,000 tons, 7,000 kilos. 140. 140 to 150 tons. Tinuod mo ni ka na-harvest nila, pati 7 tons, hybrid, kamo tagalin mo. Nabay mga hybrid farmers din. Kaya ano mo? Pila na ang per hectare na investment cost ninyo ang kauban ng mga fertilizer, mga additives, uabot ng 10,000, 20,000 per kilo, per hectare. Uabot sa 7,000 lang ang inputs hybrid. Hybrid plus fertilizer set. Eh, paano sa harvest ninyo, uabot sa 100 bucks. Mga tripod, compared sa atong traditional road. So, uabot sa mga 120, 110 kabats kada hektarya. 1 to 120. 1 to 120.
Ang provincial government, nag-decision nila suway ka sa 50-50 scheme, tungkol kay Pasig, kung madugangan nato ang inputs nimo, baka maabot ang 160 to 180 bags. Sa tinuod na sa Luzon, ang hybrid rice, no lower than 200 bags kada kaban. Sa Nueva Ecija, sa Pampanga, Pangasinan, ang production rate is about 200 bags. But ang input cost nila dito, muabot ang 20,000 per hectare. Mga suway na ito, kung matag ng 50-50 subsidy ang provincial government, 12.5 million for 1,000 hectares, baka posible ba, ang harvest na ito, muabot na naman ng 150 upwards na. Hopefully kung ato nang makuha, tumikan kay pinakatulungsod sa sikatunan, ato mga traditional farmers, ato na sila natagat o mga inputs, kabahin na sa pinakong pagpanguma. Pero actually, atong tanawang na kainkan sa sikatunan, ulo rin fit ang among lugar. Pero naanatay mga strategic na mga lugar na atong napaagtan sa atong pinakong mga which is ang pag-himo na ito mga PCRs na ato nakita na pinagi ni Ekop yung katawang sa itong mga in fact, isang naatay himuon na magkilang na karoon na yung saka himuan na ito PCR na himo sa planting nutrition karoon. Ato na sa nakita na akong tamang kumitan kay sa atong ikon rinfit na itong sikatuna na dili ka magkadahog kita magkuha o katong porsyento na kita magkaabit sa ground seeding kumitan kay ground seeding ato kasi kitarget sa atong dagko ng mga dam o mga naiwan na mabuti sa sikatuna kamay lang o nga ito nakita kung nagkadaan kay ngayon sa atong provincial government muhimo may lugar request para sa atong mga SFRs through kaya pinagi din atong nakita na duha ang posibleng epekto ni pagkaringin ka sa atong mga masakan at the same time pwede ito ka mabuhay yung mga inland fish o nga nahimo naman siya successful pwede ito ka natay mga pwede na itong mga bisitahan na ito ang success storage para rin kaya sa barangay Ligo sa Pagwagsor o galing din sa Pagwagsor 1 natong tamang maghimo mga SFR Kumikan kay lima din ang alis kung natin topic para sa atong kapasakan ipaw mo na kumay waterlogging plan na siya niya masaling na kasuwa gabi na sa impact sa atong panahon karon na-disturb na pag-ayaw kumikan sa private jets mao nga natin kay Maryland na ma-extend tabang sa provincial government kung hindi may request mahimo additional maghatag na di minus mga 3 at sa 5 SFR sa kada barangay din sa Siyatunan. Rene, you are the municipal agriculturist for the town of Daghan. Ang naminaw ninyo karon kung kay Daiman ta. Masabot sa mga tao, what is the SFR? Para na iskaliran sa tanan ka ng SFR mo na itawag o Small Farm Reservoir. Usa ka lugar na atong nasayang kautan, atong yuta, aron ang atong yuta, mahimong na makakontain ng tubig panahon sa tinguan. Sayo na lang ang usa ka yuta kung imo na iskabiton kung dunay kusog na bulog sa uwan makakontain mo siya ang tubig. Nagkanan na lugar ato na siya himon sa usa ka elevated na lugar aron may gravity pwede ko siya mag-regulate sa atong mga pasakan na nasaliglang sa uwan. Ano na may recommendation? 5 areas na tagana ko sa... Actually, sa pagkakaroon ko, isang minun pagka mga 30, magkakatag ka mo. Kaya ato na siya itarget, kumikan kay ang atong mga barangay, kapitan, ato na siya nilasig na pwede atong kay Muslan, pwede na maali kumikan kay ang sikatuna, lugoy yun, ewan kay natural value, water nila sikatuna, o nga, kasalig nila sa tubig sa uwan. Pero sa mga sayat na pwede na ito kahimuan sa isipan, kung kanang pagkaw sa yuta na pwede na ito butuhan sa tubig, butuhan kita ako makasulta, na bisa karoon panahon na maghatag kami ng listahan, pinaka-minus 20 na ito sa 30 sites sa entero municipality. Okay, madam. We will accept that. Imuon na ito model farms ang Sikatuna. Yes! Sikatuna is very compact, small, pero bisan pa ako ipakita sa tanan that there is to the use of modern agriculture. Katugangan
So ang request ko for water, tungkol kay ang atong priority naman sa provincial government karon is water for waterless barangays or atong ipakusog ang atong water resources. Tawago na mo ang request ninyo for 20 SFRs. Atong i-distribute ang trending ato sa 3 units kada barangay. At hopefully, ang imong ihatag ko niyan ang 30 para sa mga kabarangayan, atong i-assure na niya rin ang kapitan bukid ng malikaron. At ang kamutang na muhatag sa ikabang umikan kay hindi na ito yatong lain. Hindi na ito yatong lain ko na ako'y kamay na isipan sa bahay. Pero wag ko mga sa ihatag sa DA o sa itong provincial government. Ibayad ko ni Mayor o kapagko ko, nabayad ko 16,000. Pero isino, nakabuhi ko kilapya, kung ganit ang nanawa, magpatanong ko, muna ipikto sa isipan na po na itong episode. Inana may budget sa gasoline, may budget ng mga barangay for fuel, no? O, so ang fuel, ang equipment, ang provincial na equipment, si Mayor na equipment. So, we will support that 75,000. It's about 75,000 per SFR. Pero, tawagan nato ang request, hatag nato sa ating mga Salamat po. Kanya, kung mahimo, hindi ko nung namigingon hindi sa sikaturan ko nga sinutihan sa kinaraan ba, ngayon ko nga, kung magpajag na kakoy, hindi kay tintima lang, ato yung tumbahon, ngayon makita na ito yung tumba ang kakoy. So, kini ako request, nagiging mo, di man siya formal, kaya wako man siya written na request, ako rin ikuhan ng written request, karon hukuli, kini ato pagigong manikaroon, hindi mo lang kung sa kapuan, makasabit na sa akong letter request dito sa akong pinanggang Gobernador Artia. Ako na imo isaan, ini sa katuhan ng 30 units, ako na palawa. Right? Pero, Larry, sa technology sa bugas, dagan ang technology is seeds, inputs, and water. Sa tulong, ang percentage ng increase sa production na mugikan sa tubig is how many percent? Sa istorya natin, naras mga 5 to 10%. So, additional. When there is enough water, Yes. madugangan ng 10%. 5 to 10%. Ang seeds, kung maayong seeds nito, Napag yung receive manure mo doon, mga 10%. ada additional 10% gagan with the correct inputs. Samo. Additional Another 10%. So, dapat posibilidad. So, nakatay tubig, then napatay 50-50 scheme para sa maayong mga binhi, and then napatay input, posible na kadulangan at 30% ang kitang sa atong mga maguma din sa Sikatol. Hopefully, Alright, with your sa panikamot na atong tanan. Alright, so congratulations sa atong mga maguma. Go, before we will get this topic on sa rights, ito pinundol sa mga officials rin nga PCIC, nga Philippine Crop Insurance Corporation. Libre na naroon na. Libre na na. Simpiyan ka gina na ito, hindi kita mobile. Kung rin na sa opisina ni Sir Neng, labi na rin mga tugihan na yung mga maguma. Payo na lang na, maski magkaandi na, we can still file sa PCIC. Libre na ito sa nasunod. Sa una ko, ang komisyon problem ko yan. Ayaw karon, libre na rin sa nasunod. Nagana naminaw ni Pilar, maayong pahinugtong sa mga maguma sa Bohol, ang inyong PCIC, libre na karon. Libre na karon. Right. But, di ta kusugod yung mahuman sa pupuntong rata sa rice. Nabot tayo mga support para sa corn, sa ating mga corn farmers sa mga mais. But, Gary, you might want to explain to them ang atong hunger mitigation program para sa mga mais. Gawas sa umay, nato tayo programa ni Gumart. Ito, pagpakat na sa Gumart. Pero, nabisi na natin sa rin. At least, nagatong mga pagkantoy, nakagagkarunay. Kay, hindi siya punang ko, our rice is stored na namin yun. Kung ako nung umay, okay na rin na sa ito paglawas. Kay, umay pa yun, kung kanino na nasa sa gamay sugar mo, nakayot, umay ang mais. Pero for programa to karon, nakagod sa food, ang itong target sa corn. In addition sa rice, ang itong mga area na itong makantibor, salamat sa katunan kay nasa may traktor na rin. So, pwede sila kadaro sa lahat bansa. So, additional na ito
panginabuhian, sa pagkakaroon based sa paglantaw sa pangalan ng gobernador, we are focused on tourism na. So, mas kusog ang halin sa tilaog ikumpara sa bugas. Bugas kaya ang bugas karon dilusok karon sa mais tag 16 per kilo. Pero balikan nato tilaog, ano magkumpra og 10 o 5. Tuloy 20. So, tama ate target ato gyud ko record kita na si katuna ulo ang atong target ani builo sa mga top tourist municipality in the province na kinahanglan yung tabang ata sa Pitubo, Pinolito, Bilobista, Taguboy, Babini, o Gitafe. Mo yung target sa dinanto na 100 hectares for the core program. So, nato rin kayo, matabang na to, ang ato rin sa Kurani, ang oportunidad na nag-ihatag karon sa provincial government, nagay sa mga gobernador, ang ato rin ang kakugi, ang ato rin katumbang. Dahil kayo sa mga Pero narito kayo ang Sikatuna, doon naman po sa mga tourism areas. Mga kinahanglan, ang hangin para ka natin sa Sikatuna, masuklayan natin ng mga prutas o mga utan ang mga tourist areas. Kung kayo doon man sa nagpilaran sa Panglao, ang kadaghanan ng mga bisita natin, mabot na lang 600,000 concentrated, 600,000 visitors sa Panglao, sa Dawis o sa Kanpilaran. We are not counting Bulanos pa. Kita mga Bulanos, 1.3 million lang. Ang bisita na ito, 1.5 million. Pero importante, kung kayo doon po sa mga areas, please, we have to include them lagi sa atong programa sa increasing vegetable production or supply sa merkado and our high-value goods. Yes. Natin programa karon sa Bohol na atong ilunsad sugod ka in this year 2019 hanggang 2022. Magkaroon ta ng food trees sa Bohol. Ang atong programa na atong ihimo karon, we're still trying to finish the details sa mga detalye sa programa. Every child ng kada bata na mukuhan sa pag-school sa elementary, baka kung possible, magtanong ng 5 food trees. 5 trees lang ang kada bata ang supply ang provincial government. Let us plant more than 1 million food trees in the next 3 years. Para makatabang ka, not only for the greening and the beautification of Bohol, but also for food security kung tama sa atong mga mag-uuma. So, atong ilunsad in the coming few weeks, the 1 million food trees program. Every child that graduates from elementary, kinahanglan, mahalad ka, balik mo sa katilikan mo, magpasamahan ka. Magka sa pag-eskwela ng elementary mo, you plant 5 trees. When you finish from high school, ihalad mo, magpasalamat ka sa inyong katilikan, sa katilikan. You plant also 5 trees. So we are going to target 1 million food trees in the coming 3 years. That will be a program. Then, dapat tayo programa, another 1 million, not only 1 million trees. Muabot na ng, kung sa mangroves pa, tungkol kayo ang mga mangroves pa sa atong mga mananagat na. What is very important is mangrove protection sa coastal community. Kung asa na ay kusog na coastal community, na ay mangrove and conservation program, Osaka ang municipal fish catch ng kada mananagat from 1.5 kilos, Osaka to 7 kilos. That's why we're also going to have a mangrove planting program. Diri sa Bohol, grabe ang potential diri sa Bohol. We have 200,000 hectares of areas for seaweeds para sa mga kusog. Kung ang coastal community nato, taas-taas ang distansya ng coastal community nato. Very, very long distances. So, daghan pa ang atong mga mananagat na kaisunan dito ang nanginahanglan sa atong tao. One way to help them is to plant ang atong mangrove trees and protection tool para sa atong coastal communities. So we are going to launch also that. Ang target nato is how many hectares? Ang mapunta sa mangrove. 4 million mangrove. 4 million trees kada tuig. Kada tuig. Kada tuig. 4 million trees ang atong itanong. So sa mangroves for protection sa atong mga coastal communities para sa atong mga mananagat, 4 million trees every year. Para sa land-based fruit trees ang atong itanong, that will be 1 million fruit trees. And meron na ba tayo announce na tayo mga programa pa? In support of sa imong programa sa fruit trees, ang
nagkalami sa katulad ng mayor kay natin, mga dagang endemic-free dire Sir Rene, no? Natay kay Vito, natay Bukado, natay Lumboy, Nangka, nagkanya-kanya nga makita na ito kung usa sa mga gihagit ni Governor sa Tuputan. Kaya ka na mga pagkaon sa hotel karon nga balik-balik na kuno to terminal, Kitiang, Saging, ingon let's go ka asa pa puruan na kay Bajagon to. Puruan na kay balik-balik kaon kada buntag ko hapon. Mao nga ko idalit sa mga hotels. So, nako kayo ni nga oportunidad na to. Kaya naglukoy, kay Vito, Nangka, sa kakaroon ko, nabulian ang putanan ng mga kapitan Gordo, lunch kung pagkita ito, programa sa punta na ito. Labi na nga, may inventory na nato daan. No? May inventory na nato daan, atong kalukuyan, atong kabijapsan, atong kabukaduhan, atong kabituhan, nga atong rin pagkakon, ako na itong konityo, mga nato, may kayo ng epekto, nga makita niya sa itong mga turista, nauli po yung magbili sa umol. Ikaduha, katong ingon ni Bog Municipal Fraction, ayaw ang tanong sa sikatunan ko. Sa una, ang problema nato si Rene Mercado, kay di po nato mag-consistent. Sa pagkakaroon, atong pagpakan si Gobernador, kay iyan ang hanjo ang mga hotel, nga unahon kung palit na katong mga produkto. Kay katong gusto klaran, di ba? Paano rin, pag-agsaro ng tamatupon. So sa pagkakaroon, i-organize na kay Gobernador, ibo ang atong mga hotels, mga resorts, ano na atong mga produkto sa unahan, so yung hantong ito. Doon ko na kayo ang sikatunan. Pag may problema ang mag-iso, ulo, naman po kay budget mayor o iso, ang atong kalalaw Gobernador, nakalugin na dako-dako na logisyon para sa planting materials karon sa iso. Katong progress, wala yung ipagkakataan, sa unang mayroon noon, ang atong progress, or kapaliton, di ba? Yung ayaw marapasa kay Mariano nila no. Sa pagkakaroon, iparipil ng Gobernador ang atong ordinansa kapaliton ang atong progress. Pakas mo ba? At least atong mahatag na ito. Kasi una ko, murag, tapos si Rene si Vito Lumio, matay sa magitan natin sa ahensya ito na sige bantero na ito. Parihan mo ito eh. And I target income generating. So, for this time, wagod siguro ng panahon ko, nato, ibalik na itong pumalian. Pagkakaroon, nariginan ko kag itanumay, ato lang demonstran. Figure range sa terapia, nagsuporta na kanunay nila ito. Bisa bukit ng ilahan, si katunaw ay dagat, pero ako kayo na sila o abot sila terapia. So, kami na nag-inagin, manhimo karoon ng mga nabuo kaisipan, atong ipadagaan na sila terapya. Si Sirene mag-anin na sila terapya kay pagkaso ng tubig. So, ingana ang mahatag sa mga itong programa, gawas ko sa unang tuhulog na itong ipadagin na itong putong. Gusto natin po di ba mahibaw sa tanan. Ang fisheries, active ang atong cooperation with fisheries. We have a lot of learning centers mga support ang provincial government ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa atong fisheries program. So, tinabagay ang fisheries ito ang provincial government para daghan pa ang makikirting sa atong kailangan. We are talking to the DNR na i-activate na ito ang mga fish ponds. Tungkol kayo sa una, hindi pa, yun nila, ang isda, pagkaon sa kabus. Pero karon, it's not kasi karon ang isda, pagkaon sa dato. We cannot afford fish anymore. Gusto ba ko? Hindi ko ba maisip na ang buwan? Pag dato ng buwan karon, pagpila ang buwan per kilo, mabuta ng 250, 300 pesos per kilo. Parang ang dato na kung ano sa buwan karon. So, we have to increase our fish production. Mga kinahanglan ng provincial government, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nagtito pa kayo silang karoon kaugan ng DNR, activate na ito ang mga fish ponds, mga fish ponds. Kung sa mga coastal communities, muhatag po ng provincial government ng fish cages para makatabag pa sa domestic production sa isla. So, in the coming weeks, mga sa listahan sa mga fisheries co-ops, nagana ko sila ng additional support sa ating grow-out. Kaya ba mo na ang keso natin sa Bohol, 100% imported. Murag
ang habilin ka na local is only 1 to 2%. Bawa nga, kumain dairy farm food, nakakatong importansya. Na naman ang Australia kung ang New Zealand farmer na ang kita. Ang kita na nila, 100% imported ang keso. Ang lahi mga lungsod, lahi mga probinsya, nato ang problema nila. Wala silang merkado. Kita, ang merkado na ang Manila, na ang mga bisita. 1.5 million tourists. Ang importante na para ito mga mag-uma, increase our production. Kunya, si Boss Eddie Romero, discuss siya sa atong fertilization program sa coconut. Number 1, fertilization. Number 2, yung ipahibaw na itong tanan ang distribution ng pagpagpong dwarf varieties na liso to increase production. Pero number 3, ang importante sa next episode nato, ang next episode nato, i-launch nato ang atong coconut aggregation program sa Balilihan. It will be Balilihan, no? In the next episode. Tungkol kay Karon, why are we increasing production sa okra? Ang presyo ng okra na collapse sa 12 pesos. We have to announce to the public next week sa ating buhaton sa issue ng mga coconut products natin sa Bohol. Natay plano to absorb coconut products, to distribute the coconut milk, coconut juice, distribute natin. Ang okra 1 kilo is 12 pesos. Ang 1 kilo is 4 patalubi. Pero ibigay nyo usa ka to 40 pesos. So nga naman ang pabiling na sa negosyo ng okra. So sa next week's episode, sa Balilihan, we will discuss the coconut processing plant na kinahanglan ipunan ko. Yung equal planting coconut, madugangan ang produksyon, and then collapse ang presyo. What for? Luya mga mga kinahanglan, agdang-dang na naatay plano. As we refertilize, as we increase production of coconut, kinahanglan naatay plano to absorb all these coconut products. I-distribute natin sa ating merkado. Kapag kanipay po na ako na yan, siya mananimtanan na magpasalamat ko ni Ma'am Pastrotan, si Ma'am Pastrotin na Tagalogong na karon na nasa sa Panglao. Nasa itong property dito. Very successful na tourism operator na hotel si Ma'am Pastrotin dito. Kung nisigot niya siya lagi na every week, 2 days every week. Mag-decide pa na ko, Biyernes o Sabado o Linggo, na siya ihatag nato na espasyo dito sa iyang akong parking lot sa Panglao na himuon nato magsakan ng atong mga agricultural products. Salamat ng Pastrotin sa iyang anak, si Yuko Trotin, at kung si Yuka, ang iyang daughter, sa very, very generous sila. Ikaw nila gusto nato makasuporta sa atong mga mag-uumang. Nahibaw po nato ang problema sa atong mga mag-uumang. Access sa merkado. Kahit ako sila magtanong, they know how to plant, they know how to harvest. Pero sa merkado, hinay. Hinay ang access sa merkado. O nga, ito niya nato. Go, kung gusto niyo mo. We will open our parking lot din sa Panglao. Diretso ka sa market. Dili mo ibalik ang iyong mga butong. Dili mo ibalik ang iyong mga utang. At least, malitan kami mga hotel operators din sa Panglao. Friday, Saturday, hanggang Sunday, mag-umpra din diretso pa sa mga mag-uumang. So, that is an effort. That's a very big program, Pinamla, we will take the initiative to open that parking lot up as a direct market para sa mga mag-uumang sa Bohol. Bawa sa talang naminaw na ito karubuntaga, please reach Mr. Larry Pangugas para sa inyong mga produkto na gusto ninyo ibalik ka, maabot na ito hanggang sa delivery. Mutabang naman, visa pa sa delivery. Mutabang ang provincial government sa delivery pati sa mga transport problema. Basta makatabang ka sa mga mag-uumang, i-pull out na ito ang production. We will bring it to the market. Kita ang utang sa market, sa mga produkto sa mga abot sa ato mga mag-uumang. At this point in time, ato po i-recognize ang Secretary of Health sa Bohol. This is the Secretary of Health, Tanawan iyang lawas na healthy. Wala yung dili si Dr. Boykin. Wala yung healthy na. Tanawan, healthy na. O kung na ako may mga papunta
sana sa mga health issues karon, issue sa dengue, kunya, nasa mga pahinumdum na ihatag natong tanan niya si Dr. Koiking, kabahin sa dengue, si Pamita, naabot siya mga i-anunsyo para sa PhilHealth sa issues ng mga emergency assistant ninyong tanan. Pero sa karugtong tuwa, ihatag natin kay Boss Emmy, nakakabay i-announce para sa coconut program natin nila. Good morning, bro. Good morning sa tanan. Salamat kay para nako kay opportunity ni gusto ko nimo dapat ko kada inane kay kuwan ko ang information dissemination, kuwan ko ganaw. Ganito ang related ni si Engineer Susubiao, kilala nito sa Engineer Susubiao. Iya kinahanglan Albor, Katuna, o Ganaw. So di ko sa mga kaya kinahanglan, hindi mo na disod, kung hindi ko ko yung assistant na yan, mga hindi abot ka sa mga tao. Unahon ko, ang program mga tingali, ang si Katuna, sa among data, is 749 hectares na kalubihan. Kinikalubihan natin 749, doon na 88,000 ka mga lubi. Unya, ang atong mga lubi ay kaninaw ang kagamay, kaya sige pumutuloy ang atong mga tao din eh. Kaya ganun po man kay tumarabay, maligo sa kasada, maligo sa linya, unya, ilan iputulog kay barato, puro presos kupras. Pero uwi po ito na, uwi mo magawa permit sa PCA, nagpresogon mo, nagpikihan mo, ang minimum fine sa pagputol lumigay, may permit is 100,000 only. Preso na 2 years to 6 years or both. O government employee, kapitan man, o barangay kanon, karon matangtang sa iyong trabaho. So na nakabugang ang pagkaban sa mga ano na naman ang programahan na kaya ron, pag-preserve ang rubi, kaya ang rubi kita naman, hindi man na para ramper, hindi man na para mawagan na yung mga Angelina, kasi para na sa buka niya. Ako rin masagutin niyo ang ato mga problema sa rubi, kung mga Israelis. Ang ato una-una sa pagtanong sa rubi, para doon sa kupras. Kaya sa unang panahon, ang ato mga ginikanan ng kamang nagkutong, ino na ganun kao butong kay bakas mo. Di ba? O di ba, o punuwa ka butong, mga barkada, yung ayaw mo butong kay makakala mo kay masanaw. Sakto ba lang? O ayaw mo makikupras kung target sa mga tao. Kaya nga nung kupras naman, ayaw mo sa pagkakaroon, huwag tanawon, ang butong, huwag ang rubi, nagkari itabang sa kinabuhi sa tao. Kani kitawag ng free of life. Hindi ka sa ulog, dali parang sa tukoy. Kanang ato karong kupras na nabrato karon, kayo na ang palm-oil industry dito sa Malaysia o sa Indonesia. Tungkol kaya ang palm-oil dito, ang katanong na sponsor dito, ang katabang siya ng farmer dito, ang ilang gobyerno. They even, iputol galing nila ang ilang mga virgin forest. Anong sabi virgin forest? Antas by human hands. Pagkaman, itamnan ng virgin palm, oil palm, kaya karoon mo production, big production nila. Ang productive life sa oil palm is 25 years. So, lumay pa kayo ng magwantag presyo kupras. Barato, okay? Sa ilang, okay, ginabangan sa gobyerno, ang fertilizer, equipment, nabahak doon ang oil, palm oil sa world market. Kaya nga itong kupras mo, kanino na, yung ayaw na ng oil, ibaligyan mo na sa kawas. Kaya pilang lang ng Pilipino mong gamit. Naya ito kung wala gawin, hindi ko sa mupalit, alam kung wala gawin kay palm oil, at kung ito kay barato. So, we are killing our own industry. So, ngayon, ano man yung PCA, kasi iba kumpanya para ng lumi. Ano sa pamata, matanong lumi, ano mo mahal na precious kupras? Or namin nagkaganay pahagi pa-improve sa income sa farmers. Sa pagkakaroon, ang main thrust sa PCA, mauang pag-gamit sa mga produktos lumi, hindi naman nili na sa kupras. Kung nili ka itong other products na sa una itong binabay. Sa una itong binabay, hindi kupras na ito. Puno ang tunog, ilabay. Ang bagon, ilabay. And kuha na itong sa tubig, ilabay. Ang atong ikuha na ang kupras, ang katulad punod, nga mautoy atong itigong.
o atong kanawon sa kinaraan pa, magkabuso, magkagaba, kaya nagkang po sa pilako, ako ba, huwag gamitan, ang gamay na ikamit. Pero karoon na siya na ito, integrated processing. Dili naman upras, may andan, ang kanang pras, kanang mga nasa bunga sa lubi, kanang punod sa lubi, magamit. Dahil pamahagi ron na itawag na dahil makinang daw decorticating machine, kanang bulong, agalingon, kaya ang mahirap resulta na coconut fiber o kukupin. Sa Region 7 ba na integrated operating plant karon? Isuglan ko katong ato nga na nasa lamak ko, opay pagsulong yun sa Region 7. Lamak, pinamungahan. Sa lamak, ulit purpose operating. Ana uta, umapay, mga problema sa niyagi, kita uta kinaunahan ko. Kanang malilingan ko, uta na kinaunahan na hawak sa tibuok Pilipinas. Sa unang, ibagita na sa unang 75 million. Kaya pag kulihan mo lang ikipin, kulihan mo ikipin ito, kaya sige, pagpuli ito heads. Pag uman, pagpuli ito si Secretary Kisa, nahin ko na naman 15 million. Hindi kasi, kada integrated processing, kapag ko na tuwid, kundi ato ng unod na kalingon, 15 million na. Kaya, umana ang groundbreaking suddenly, i-pound down, why official reason to i-pound down? Karon, ipasalig na ang Senate Office, iyatuan ni Aranjon o si Governor Yap, o si Congressman Santo, yung Congressman na ato yung kayo na kay at pagtaan na sa ato house, Relian, lugay na specific sa Regional Office. Gusto ko rin ang balik, kayo na marami, pero ingon na sa atong ibigyan ng Sito sa Operation, si Roy Rosales, ingon na ipanayo na nato na. At niya ko rin namin ako si Colin Mercoresa, na ating marayon. Dili mali politika niya ato. Pagkabang sa mga farmers namin, karoon, kinanan tayo. Kaya na may gawin ibat ko ron, katong mga processing. Nagkakalit, mahal na ito kupit. Namin natay processing machines din oil processing machines, mga na ikulot. Kanaan sa Australia, kung na kayo ninyo, naapot sa oil manamabot, karoon integrated niya sa kanang balilihan. Marami na gano'n na, walo na po. Kung sa coconut, pinaka-produkto ang magawas kung imong i-process. Sa simpulan, sa bunot ito, ang kuha ng fiber o kukupit. Kanang kukupit, bang lubulong ko bitaw, tulis mo bunot, dahil makuha ng pino-pino, wala yung kukupit. Kanang kukupit, drive na kukupit. Ang kusaka, kilo na kukupit, will absorb 8 liters of water. So nako kaya ni katapang sa atong panahon ng init, kaya itong butang na sa itong lubi, lugay kaya nag-ititan doon sa kilo na kukupit. Fertilizer, naging fertilizer na kukupit. Nakarang cover fiber na nalatat niya, imo na pisi, imo na imo geodex. Kung sa mga geodex, ano bang hinumlumong na mga katuna, ariari, karunasan, ipaghagin ng muna pasitol, product, baliburan. Dati slow protection na pero ako lang kasi kaluwa na ng makapon na gamit sa pagkupit kay wa sa tuwa gamit sa geodex. Karena geodex orang pupok kali nama sa kanan sa lubi ilan lagi yang hay pag hay ito kurang podo karena dia anak orang ini bukan utama tanong benar siya bitiber grass akan masak to mana waman dayon kaya sunod karena bagol keburut nonton karena bagol sikat niya mo rin itong bagol kay activity carbon o kay bawa sa toothpaste na bagol na uwi ka na ang atong tayakan katama na itong magagatan na uwi ka na o kanang purifying ka na o di pagkuman ng tubig at kilabay pwede na naimuon na kanang powder through kanang freezing Focus sa malilihan. Makumpleto na ito ang product line sa integrated processing dito. Kung especially kung wala na naman sa imulang kainit sa pag-iwa na ato nila ikumpleto ko kay naik ko talaghan na utilize sa pag-usina natin. Pag-ipuli na mag-ipay mo rin ng limano. Pero base sa 50 million, kaya na ito. Sa tinoda, integrated. Mayroon. Kaya kung mauna itong gamiton,
sulbat ko na sa main solusyon sa atong kabaratos ng pras. Unya, ako nalain nga, huwag ko kay Bao, bakit yung butong, na ato ka lang, yan ba? Sa ato buko na. Ako kaya na ikatabang sa atong health, dahil na ito mga tiguang na. Kaya ang tubig na natin is, naghanap electrolytes. Mas labit pa na sa Gatorade, that is natural Gatorade. Unya, kanang butong is only 6 to 7 months old. Kung ibang garnison, mahali na 5 to 10 pesos dito sa farm. Pero kung ibang butong, 11 to 12 months, mahali naman na close to 3. Kaya kung praso na rin mo. So, butong ng pugay, kumarato na yun. Karoon ay nagaan may kahas ko. Na nakita ang matinang na mga afford sa farmers, ako, pugay mo na itong matinang, may process ang butong, which is lumay na sa mga countries. Wala din. Ang kailan gamay na tayo ng kailan o kalubihan, pero available ko na farmers ito nato, kaya wala siya naman balik yung kupras. Sabi ng balik yan is, butong, o kunat trade, katulingon ito kanina, sigitin ko kunat, o katong virgin, o kunat tuway, katong yung kupras man. So, kumpre ko, dahil kailangan mag-upitin siya nato ito. O kining butong nga, kung katong ito, na paagi ron, kapasitable tayo, katong ikaw ito, na ibutang sa panglaw, at ito ibutang, ang katong, processing butong nga, mura na itorno na butong, na karena presentable kayo pada sa Kongres. So, karena importante bagod ang atong tourism Bohol booming. Pero kamu din i-feel ba ninyo ang tourism booming? Dili ba katato? Ang nabila na ang natura. Katong palit og truck, palit ng van, katong pagbutek, katong maguban, palit ng center. Pero ang farmers wakay, wala tayo product ito. Wala ito ba, kinisigo ko sa iyo mga sekretary, pagkakasyon sa unang, niya na yung right karon, food production. Sakto pa rin yung sektor para rin ninyo. So, swerte kayo rin, magpunta karon, may nakukuha na ron, food production. Iprepara na, ano na sa Palihan is one integrated One asa pa one per district. One per district. one per district Ano kaya. ba itong ikaw? Basta ito na ito. Kaya. Kaya na yung Hindi na sobra. Sobra. basta, ano ba itong sa Manila, kasi tayo kumokera na, hindi na magsubra. Okay, ang provincial government kinahanglan ayaw atong kaning okay, dagdag pa panginahanglan sa buong dagdag sa mga kaigsunan na ayaw pa ng irrigation, ayaw pa ng patubig, ayaw pa ng processing para sa bukas, processing para sa mais, livestock support, dagdag pa atong mga programa na kinahanglan punduhan, mga pwede na ang tanan i-focus sa coconut, but very critical. Tungkol kay after the fisher folk, it is the coconut farmer that is the poorest. So, ang coconut farmer food, napatay intercropping program na ato mong i-launch. So, we will discuss in the coming days the issue of intercropping. So, final reminders before giving to other members of the provincial government. Ako lang na ang sikatuna karon sunod yung target na replanting program kasi ini ang tinawag ng PCPP participatory planting program na 20 hectares para sa sikatuna. Dunay siya hectares na para sa CSTP kanang amo ang sidling kamo yung tanong kanang PCPP bayaran 40 pesos para kumpin na yung tanong kanang incentive na ninyo. So ang sikatuna hinay ng participation na ng program. I hope kini ka video mauna yung agianan sa daghang mapil kay ang prospects ng product industry because of our governor na trust in production. I am sure na pili ko yan ang government industry patikuha ko rin makatanong ko kay we are going into the right track. Sakto yun ang target para sa agriculture sa product industry. Salamat kay PCA Engineer Emil Romero sa mga from agriculture. Dito makuman sa agriculture sa Libutra. We can devote 3, 4, 5 episodes sa agriculture kung na natin pag-isitan. But at this point in time, from agriculture, we have to move to health. Recently, the national government declared Dr. Kabagot, what was it? The national government, the Department of Health, declared a state of what? National dengue epidemic. Yes. So here to give us a report sa issue ng dengue sa Bohol, I'd like to give si Dr. Boy Kabagot. Salamat po. So, Lord Mayor
nga na sa ako sa sinilya ko, di kami ko na duplate, sa mga ko, sinilya. Naku parang sa provincial office, isip maoy department head. Ang ato ko sa dependence ka, nagkaroon ng programa kontra sa dengue. Ang Department of Health sa Ulungan, dinibigyan ko rin sa tungan ng polio, National Dengue Alert na ko na. Alert. Karon National Dengue Epidemic Together. Intiro Pilipinas, National. Yung national din sa WHO World Health Organization na ilang yung podcast na ito Inca 2019 na doon lang yung severe dengue epidemic ng Pilipinas. So, sa mga pa, may kampo naman na may katana. Promas, nag-uon ko o nag-unaw na ito sa atong mga datos din sa probinsya sa Bor. So, kasi inino, kung itong July 27, doon na natin kaso na nabuto 2,155 ang patay. Sa Bohol na. So, orang mayroon na ay alert, dengue declaration sa national, ang ato ang Bohol, 2,001 na. Ulutan na dito buwan po ito sa Rubio, nag-resintos ng kaso average sa kada buwan. Isa na mag-resintos ng kaso kada buwan na ma-resto na ito. Ako ang kaso kada adlaw. Nagkaroon, mga 5 pito na ito na nilabay. Ang panawagan sa Department of Health, maoran niya ako. Dalang 4S, kung kayo ba o sa 4S, kung kayo mga tao sa 4S, dapat ito magpanyusgan ang pag-implementar rin. Pero sa kailangan, ito sa Department of Health, o lain panawagan mo si Ulagan mo sa Pores. Makikita mo rason ng Pores na ako ng Department of Health. Tungkol kay, kaya yung isip panawagan, naglangkong pinibarat na tawag para ng mga nag-health. Dili lang na provincial office, dili apin na dili sa rural na unit, dili po pas. Apin na sa mga barangay headquarters, apin ang city, apin ang national. Number 1, seek early medical consultation. Atong pagkakaon siya o ang mga lugar na pwede magigod ng lamok. Importante tayo na makita na ito. Di ba nga nakapasok ko lang ito na dito, mapasumahan nyo lang kaysa life cycle sa lamok. Dapat ay gitawa ko larval state para ito adult ko na nagkuna. Ato na yung lahat na tumalas tasa. Duha po sa tubig at tinaw ng mga flower base, mga unas, mga ligilya, mga butilya na nasugat tubig sa kuwan, pwede naman ito sa lamok. Mga napo, adaw na imunang adult ng lamok. Ngayon, ito-adult sa lamok, isunod na ito na po na lamok. So sa life cycle nila, ito kita yan na sa larva pa sa itlog po sila, galing mo itaon, o hindi na tumong ng tulong. Naalata na tungaw ta, ito malipon, ito nasa, mas isod ang natumong adult ng lamok ay kupar naman. Mag-isod din na goodbye para sa mga tutupad-tupad. Dahil ito ba ang mga dito na na? Pero ang tawag ito misting na sa unang mga ibagi, bumahan ito. Hindi ito ito magkata na ito tanawag ito na ang ito bumahan ng lugar. Sampol ito mga lugar na utol, mga bigil, mga esklahan ito na ay distansya ang sao, mga yuta, na ay kapal na nagalapaw, ang mga adult na mo. Alam mo nga bumahan, hindi na ito para sa loob na mo. At ito mga bahay na kasi-siot na nila pumapas ng limpyo nila. Kaya kanang na klase mga mo, walang daw day by day, pag-adlaw na sila, hindi ka may yung pabuhay. Sa ito, pag-sagat ng tao sa isuro yung ikas bata na sila ang pag-adlawan. Isa kong ito, mag-limpyo, dadali sa pag-limpyo, at silingan mag-limpyo,
pagkakaroon, wapang nila ulihin sa Department of Health na sila perawakan ng POS. Tungkol kay, naglanggong nila para sa tao. Among ba ang susunod na riwan o number 2, number 3. Number 1, responsibilidad nila sa lumulupyo ang kita na nagbigal ng telefon. Ang sunod lang ko, amo anak ko, na distinta. Ikatulo, sa una, 5 adlaw na ilanang kusa na sila madangan sa hospital. Pero 2 adlaw na, tinatapuan na ng 5 adlaw kasi makahin na nila. So, para, ang anti-rural unit, kung kami na ako may bawal na para. Doon naman po ang tarap, hindi na natin dalawang oras. So, para ito, dahil salamat po na ito. Thank you very much. And connected to that, support nato for taking assistance sa mga affected families. Dahil ibaw nato ang atong Provincial Social Welfare Head. Kailangan ko din si Mita Texon. Connected ko sa Pwede Program sa mga tambal pa sa mga nagkakatapang. Thank you, God. Nagbuntag ka ng mong kanan. Musumpay ko sa among programa nga hatag na assistance sa dunay mga kaso sa dengue. Usa sa programa nato dinhi sa Provincial Social Welfare and Development Office na naatay medical assistance para sa mga dunay problema ng mga ospital, especially karon na naatay epidemic sa dengue. So usa sa atong programa sa atong opisina, we have the aid individuals in crisis situation. Usa sa mga components sa atong program is the medical assistance. Now, kung dili mo makapalit sa mga tambal na birisita diha sa inyong ospital, naatay medical assistance. We can provide outright cash to the maximum of 5,000 sa atong hatan. Natuwatan na adihan sa atong Tamlod Street, Aguilaran City. Pero katong mga kabos na itong mga igsuon na wala yung mahisakop sa PhilHealth, no? Na ma-admit ka na ang atong buhatan o facilitate for the enrollment sa mga indigents para sila ma-enroll niya, mahisakop sa atong PhilHealth. Karon, doon namin itala na PhilHealth member data record sa tanang barangay officials din sa inyong lungsod. Mayora, kadalaming MDR para sa mga barangay officials din. Basin na tingala mo nga sa among ihatag na PhilHealth member data record nga nung wala kong ma-appeal, doon namin ipagsiha, panangitan imong asawa, maestra, kasado mo, ma-cover naman sa PhilHealth kung among i-enroll. So, magtuloy magbayan. So, muna among i-siha. Panangit, kung ang usa ka barangay official is a senior citizen, na siya senior citizens ID, iyahan na lang i-present dito sa PhilHealth, kunya, magkuha lang siya o PhilHealth member data record hindi sa Aguilaran City sa PhilHealth na office. So, ituyo na nato pagsiha para ang ibayad sa national government para sa mga sakop sa mga pantawid, para sa mga sakop sa NHTS, o para sa mga senior citizens, dili ma-cover sa provincial government, kaya magagumpli man ng tagbayan. Pero maura na ihapon na nato mga indigents. So, ang mga barangay officials na wala gyud ma-appeal sa PhilHealth, mo na among ihatagan. So, nakamanarang maestro or nagtabrako na membro na sa PhilHealth, mo na nga, hindi talang natagaan kay ma-cover naman ko sa inyong case. So, dahil pa na akong ipasabot, katong naistot ng yung si Dr. Kabagnon, pahin sa dengue, mamutangan po ninyo, doon na ba'y kaso din sa dengue sa inyong barangay? Naawa? Ha? Wala po. Salamat kay wala. Eh kung doon naman gani, kinahanglan pa ako kanang ang ipahibaw sa ubang mga lungsod nga doon ay kaso sa dengue, usa sa atong mga kalihukan, maghimo tao, kana bitaw
number 1 yun na siya sa 4S na nag-search and destroy. Sa mga search and destroy, pagpangita sa mga ipangitugan sa lamok, no? Mamangidlog na sa atong palibot. So, pinaagi sa atong community clean-up drive, no? Sa search and destroy, imumo nato siya kung food for work activity. Sa adlaw na sila malangan, ato sila pahinungdan o pagkaon kay inaagi sa food packs na atong ihatag. So, ang among ihatag lang ni kung doon na may barangay nga apektado sa dengue, all they have to do is doon na tayo certification sa municipal health officer, certify the specific barangay na apektado sa dengue. Para imuon ang food forward activity o clean up drive for the 4S, the search and destroy. Imuon siya food forward activity. So we need the MHO certification na nanamang barangay adunay kaso sa dengue. Ikaduha na sa ipangayo na to is we want to know kinsa din mga pamilya na gusto mo appeal sa clean up activity, no? Sa 4S, sa search and destroy. So, katong mo appeal, so ato ilista, kinsa din that we need the master list of families of these barangays na apektado sa dengue. So, maunang ako lang pahibaw ninyo, no? Maura man tingali na mga importante ipahibaw. Sa niaging adlaw, dito sa isla, usa sa among gihimo na activity, sama niinitin sa mga bulanon, usa sa atong gihimo na ang mga mananagat ay apektado magkaroon sa mga dagkong balod o kadagusog na hangin. Dili din sila kalawig sa dagat, dili sila pangita sa ilang adlaw-adlaw na pagkinahanglan. Mao na nga, mapundog yun sila, dili sila lawig, dili sila kapanaga, apektado din ang ilang pagkinabuhi o pagkaon. Mao na nga, naaman si Governor Yap sa iyang initiative, kuyog na mo ang Department of Social Welfare and Development ang magbibisitahan at maong lungsod. Nakikita ni, nagkulog-kabildos sa mga barangay practice, usapan ni kapaagi na magtibaw anay ka, dunay konsultasyon, unsay mga problema, unsay panginaglan, asa na kita makatabang ang provincial government. Usali siya ka pamaagi na madungogin nato ang mga panginaglan o tingog sa mga kaigsunan na tungulanon. So, muna nga doon namin hihimo nga pag-reposisyon sa mga goods panahon sa dili maayong panahon sa Manili karon na doon ay makusog o kalit lamang unos. So, usabi ana na doon na tayo ipang standby dito nga relief goods in Talikod, ako naging cluster din, doon naman siya daghang kaislahan. Gani, ang mga kaislahan din sa barangay, ako kong encourage na musugiti sila o kanang master list of families diha sa mga island barangays para matubag ang ilang mga pakinanglan karon. Usap ko diyan na ang required na po is the certification gikan sa Local Disaster Risk Reduction Management Office mo certify na ang mga apektado ng mga barangay diigid ka pa nagat ang ilang mga mananagat. So, muna siya ang atong mga gibanghimo karon sa opisina. Daghang salamat po ng iyo. Thank you, Ma'am Linda. Human sa DSWD, magpasagot nato sa mga programa sa OPSWD sa Provincial Secretary Government of Bohol. Ato isulod tayo ang pagigulong-bol para may bawta kung sa programa sa Provincial Engineering Office. Ihawan nato ang atong Provincial Engineer, si Engineer Lulong Kasatan. Ngayong punta sa tanan, ako magpaibawan ninyo na matod ba sa mga China Gino, at Gobernador Chinese dito. Kung gusto ko notahan ang imong konsenso at lugar, if you want to become rich, build roads and bridges. Mga maluwag karsada o mga detayan. Kung sikatuna, isa ng detayan. Una-una, ang sikatuna, doon na mo yung mga pagod yung mga kasada. Nagsumpay sa balilihan o sa Albor.
kaya nang mo si Katuna, sa labing madali, puros na gina simento. Kay Alcor, Katuna, nagsugod na po dili. Yan ay napagante, na ako'y kami nga project na sa latong pagkastorya, masiminto ng si Katuna Alcor, si Katuna Lilihan. Kung doon na sa tayo, mga ginagmay, nasukta na po lang sa Kanago, di lang tayo expect na ako ay butol. Kay 1,000 kapil ka barangay gani Bohol, isod ba itong agad sa kansa. Atong pinag-istudyohan. Niya katong sa project ni Pan sa ICFR, nag-isgot na ba itong bako, o may lain kay bako ni kami lagi sa engineering. So, mabuti na panahon, sir, na mag-coordinate na tayo dahil sa ICFR. Kaya ito lang i-clustering kay yung mong building at inaanak ng bako kay kaso itong silinganan ba itong doon ba kay itong bako, usap kung lima nos bako ka nag-ianan niya, mobilize na mo. Kaya di mo taga-agian na o kasada o labi na itong truck wheel kuhan ba na bako. So ito yung kahilong na lang, yan sa nato ang utilization. So ako lang muhangyo sa kalahanan na ang atong kasada, ang kontra, tubig. So, kanina pa mga taga-Sikatuna, yung mga bangko, lindot yung furniture. Ako kita no sa hay, yung mga kahoy, mga pinuntulan, buganin, ang mga pinuntulan ang usap, kanal. Ato lang, mag-iusap ka na, ato yung ibuso, hindi na ito maghuwag na, maniho, may kukulit niya, huwag natin makita sa barangay room, mga saging, ibabaan, anak mo sa kanal, ato ilip yung ano kanal, labi na kayo buwan, usakan tubig, buwan, sana. So, pagkakaroon, ang ipunihangin na mo, kung sa'y mahimo na ito na libre kung sana ito nagwaton. So, di na bagay lang yung pagkatanan. So, pagkakaroon, ito yung share ninyo. Salamat. Maraming salamat, Engineer Dudong Masatan. Sunod yung muhatag sa programa, niya po natuban ang DA Bohol Representative, si Sir Roman Nabalos. Sir? So, may buntag ka ng tanan, especially sa Landong Gobernador Adya, ang atong Landong Mayor, si Mayor Eliorimo, o kaniyang Vice Mayor, uban sa mga kagawad, mga kapitan, mga barangay official, mga bisita, uban mga head of offices, dinihan ng karong buntagan. Mayong buntag, no? Nakagawin sa programa Tingog sa Bulanon. So, ako ibalik sa programa sa agriculture, naman ganyan ni Gong Artia. So, ang programa, ang itungin dyan sa programa sa Provincial Agriculture Office kaya ang programa sa Department of Agriculture, maura din ang programa po sa Provincial Agriculture Office kami ng Department of Agriculture magiginahasan sa food security o food sufficiency ng pagkaon na naasa atong labisa. Labi na yun kining ang biruan ng itong pagkaon kaning rice na iskutan ni Go Artia bahit sa mine. Bahit sa mine, ubay-ubay tag mga programa sa Department of Agriculture na naabil na nato sa atong mga rice farmers, especially sa seed support na program, farm machineries, no? Kanya ang post-harvest facilities, no? So, iba-iba na yun ang nakagabi na yun sa municipality, no? Si Katuna, yung nagkakabaw, no? Nagkakaroon, no? Gabi na yun ang mga binubing na projects, no? Nasa municipality of si Katuna, na nakatag na to. So, uban pa, ang programa naman sa Department of Agriculture, ang rice market pinaka-number 1 na programa sa Department of Agriculture. Gumikan kay pagkaon ini. So, pwede na ta question ang mas nanaalay humay, di ba? You know? Kaya ang humay, pwede naman din ang sulanan. May mga na suwaan kay humay. So, wala na ang programa sa agriculture na number 1 kita, humay-likin ang analyst, political community na ang number 1, ang number 2 na program sa Department of Agriculture mo, ang board. Isutan sa ni Sir Larry kanina o Art, bahit po programa sa board.
So, ang programa natin sa POR na atay mga support, production support, gusto man inangkat o hindi, natay available din sa office, hindi na POR cutting. Kanya, natay hybrid mga POR, naghatag mga farm facilities, mga post-harvest facilities sa ubay-ubay ng municipalities na willing na ma-avail ang mga programa. Yan po tayo HPCC sa high value commercial crops. Kung inon ka high value commercial crops, it includes ng mga putres na ubay-ubay sa nagipatanon na to ang atong mga farmers ay sa mga putres ang pagkabuhay na magiging ngayon, no? Lagi na mga kakao, coffee. So, ilan na naka-thousand of coffee at kakao at ipaghatag ito sa Department of Agriculture. Yan, tayo mga mangga, paghatag na ito ay para maging ma-improve na ito ang atong environment na ito sa probinsya sa Bohol. Yan, ito pa ito kaming livestock sector kasi sunan yan po din, no? So, muna ang atong mga livestock sector, tabangan na ito ang atong mga magbuhay ng mga hayop para nagyon ma-improve nila ang ilang breeding na ito. So, natay mga similya, ipaghatag na ito sa Department of Agriculture para ma-improve na ito ang breeding sa atong mga kahayupan. Yan, natay organic, last na programa na ito na hinalang. Isot na ito ng hinalang, kumikat kaya atong mga kamusliman, ato mong i-recognize na ato mga iksod. So, hindi mo karoon ng mga Muslim kung hindi yung halal bonds ng so, kailangan ko sa Department of Agriculture. Nga, balik ka sa rice program for 2020, namin allocation ng kasimpa niya ang atong mga registered mga association na pwede mag-avail sa programa ng grant. Nata sa 2020 na budget mo sa Department of Agriculture, pwede mo mag-avail niya ang programa na ito sa labi na yun kaning hand tractor. Kaning hand tractor, ato din itabang sa itong mga maluuma para na yun nga matabangan na itong mga rice program para bumikat kay naganihan na yun ang itong labor force mo ito. Kamay na din tayo ang itong manabaho sa agriculture karang na sektor. So, natay din, sino kapag na-target sa 2020, hindi na mag-aabit ako ng mga registered ng mga asosisyon, pero kayo-kayo na sa mga asosisyon dito sa sikato na mag-aabit, no? Ngayon, nato tayo ito, kung protected na itong baan, itong kanabita, kanasab siya, tortol. Nato tayo, may 5 kapag na-allocate ito for 2020. Ngayon, nato tayo, transplanter, walk behind. Transplanter walk behind, mag-isod nito na kapaginatin sa akat labor na mutanong sa atong mga kapasakan. So, natay technology karoon na usa na lang katao ang mutanong inagis sa transplanted walk behind. Dapat ay transplanter na pwede sa kanya yung mahal to, pero kani walk behind masunod ang operator. Natay kwan ka po na transplanter 22 ka po. Yan dapat ay gitawag o combined harvester. Kani mo combined harvester. Ako nakita siguro na pinagagad ng mga area na nagpunta kamuyan, dito po magiging ng mga maani. So, nagka-problema ang mga rice farmer, kinsay mga sa kamuyan. So, dapat tayo mag-technology ka ng itawag o combined harvester. Turo na ng katao ang maani sa ilang ka-hektarya na kumayan iso na lang din sa sako, ito po natin turo ka combined harvester na pwede ma-apit sa ito mga rice farmers na itong mga recognized na mga association sa mga rice farmers. Nga, ako tayo thresher na tulong kayo. Ako tayo mga nagamit ng thresher. Nga, ako tayo, ako tayo repair. Kanang repair, rice repair. Kanang imorbitan ng sungangan, imong buhayan, dito lang siya mabis ang tinatao na lang ang hipos. So, ano na siya, sumag ng ito na siya, upside ng tibuso na siya. Ang tao na yung mabis sa itong mga kumayan, mga rice record. Dapat ay bahin sa seeds, pwede na mabin natin sa mga rice farmers na ating target for 2020 20,000 hektarya or 20,000 bags sa atong mga rice farmers. Ihatag na ito para nga ma-avail na ito sa atong mga rice farmers
Nga alam tayo hybrid na 7,000 bucks na ano tayo ng certified seeds. Kaya na puros na ligang pinagi sa Department of Agriculture para sa atong Gobernador Arja matabangan ito improve para sa atong food sufficiency sa probinsya sa Bohol. No? Kaya ilitan ang province atong masagdan kung ilitan ba yung atong mabayayungan sa Department of Agriculture para ma-improve na ito ang atong rice production. Labi na itong atong uban na crops na ma-improve na itong production sa Bohol. Labi na ito kakulangan na dito sa pagkaon kaya naka-increase na ang atong population sa Bohol. So kung ma-increase ang population sa Bohol, kinahanglan at iba-ibalik na production sa Bohol para ipakaon na ito sa atong mga tao sa Bohol. So, kung ang programa, in coordination na ito sa Provincial Agriculture Office, ang Department of Agriculture, hindi kalihok na role kung ba ang Provincial Agriculture Office sa labi na kinatong go-part, kung hindi mo usandig sa Provincial Agriculture Office kay ang Department of Agriculture wala namang gabi extension arm iputol na po gumikan sa regulasyon. So ang amo na lang na naa mga LGU ng mga partners karon kami na kinatumaw o mga technicians kamo gini ang mga isiligan para mo sudsud sa mga municipality o sa mga barangay na makoy mo kanito. So oni na ang programa sa Department of Agriculture o hindi ko kanilang tanong. Kaya salamat sa Roman. Pero ito kablihan ang higayon nga ang katauhan o'y dunay higayon na makapangutana sa mga tao na niya sa kamatubaran. Atong sudan, ikan sa barangay Libo, si Kapitana Kap, na ating pangutana karong adlaw. Okay. Sa atong gobernador sa Bohol, Governor Arja, sa iyang mga staff, dinalagtan sa kasaon, sa atong malandong mayor, sa atong ex-mayor na niyawan kanato, sa atong mga sangguniang bayan members, pinanguluhan sa atong vice mayor, Colin Kalipusan, sa atong mga barangay captains, pinanguluhan sa atong EBC President Nicasio Luayon o kanatong tanan mga barangay officials ngayong buntag. Ako ang barangay captain sa barangay Salibo. So, ani ang ako pangutana ko nga ang barangay Salibo usa ka tourism destination. So, pwede ba nga ma-appeal sa marketing ang tourism sa Mirror of the World? Sikat na Mirror of the World. So, ang among barangay road, ma-appeal ba sa tourism road plan? Okay. So, ang among pinakabutat na problema sa among barangay ko, ang among barangay road, wa ma-appeal sa kanang biya. Tungod kay ang nadaot adto murag himrat ra ang gamay sa ubos. So karon sa tanto nga aftershock murag rin agad siya pwede nga evacuation center. So naginahanglan ni og ato nga financial. So kami ready nga nagdalagi sa among resolution para mangalibo kaninyong mga sa atong gobernador o sa tanang makahatag og tabang kanamo sa among barangay hall nga di na gyud pwede nga evacuation center. So usa pod ang among kanang basketball court naa usab sa kaliwa sa barangay road. So amo ning abalhinon tungod kay murag hazardous nga barangay kanang basketball court. So naa kami giandam i-allocate na ready for trabaho kay ready na may nga naka-allocate na yung kanang space kay nakakami o kanang lugar ni Kagapan Jirinias Kalirimo na lokasya na
to really fix ang resolution for kanang barangay hall. Thank you o daghang salamat. Ma'am, hila yung atbang. Hila ka. Mahulog na ang support ko para sa tibok si Kaduna sa barangay ganyan. Pero ma'am, swerte niyo kung tumagay si Dodo Casata. So, naminaw naman si Dodo, so tanawan na ito ang issue sa barangay roads. Pero mga pumunta na kung ma-appeal sa tourism road ang barangay, na naman ang windows mirrors to the road. Sa si Kaduna, of course, we will give priority. Kung kayo mga tabang sa additional benefits o sa mga oportunidad sa Panginoon dito. Gusto ko na, ato i-prioritize ang road. Priority ang road, kung yung mga lugar sa Panginoon sa mga tao. So, ano na ato i-prioritize? Ang inyong paminahanglan sa barangay Paul, we will schedule pinahanglan ng lahat natin. Lahat natin ang mga a road, mapit sa tourism. Okay? So, the answer is not no. Partial yes. Problema, everything is scheduled na natin. Schedule natin ang tanan. Sigurado naman na makatapang ka sa barangay mo. Boss bro, malibog. Boss, ang mirrors ha, para libre na ka. Entrance dito sa mirrors. Libre. Okay, ikaw, ang sunod na mamutana ang kapitan sa Abukay Sur, si Kapil. May buntag ko, buntag niyo sa itong Yangana o sa itong Spilberg, permulan sa itong Kaismiyon o sa itong provincial agriculture Sir Lare, si Atty. Diluhan, buntag, ang kawaran ng mga kapitan, mga head of offices, tanang mga kagawad, tanang mga tao na natin ay may buntag. Salamat kung magtangan kayo ng mga sorte para sa among barangay. Among problema sa among barangay kung kaling sa kalsada sa buwan, sa Pinar, kaya among barangay, sa po sa sukat road, sa po sa sukat kakiana, tayo mo sa tourism sa Lipo. Kaya mamaya mo ayaw kung among hangyo kung mahimo ayaw na yung ayuhan na para sa kalsada sa among barangay na maayo na ilan kaya kung masakit kung mato sa Bureau of the World makikita kami sa World Market kanali pa hindi sa silbataro man maagay kay ubos ka maabot sa among barangay road. Mauna na magkagyo sa inyo pamumong kasing-kasing na basta may mga solusyon na sa probinsya na matalangan na ng barangay. Nagkaroon ng putana kahit sa sintro sa mga barangay nag-open yung bagong barangay roads. Shortcut yun na. Ayun sa Bureau of the World, mga 175 mga 3-4 hectares, Bureau of the World na. Kung tuyo pa ka sa bigas, mga 4 hectares ka din, o tingnan, ayun sa Poroglos, ayun sa Borneo sa Libo, kaya para po mga benepisyo ang mga tao dito sa Poroglos, na wag na sa kalsada, wag na yung katulad ng pagmutana, mabalik na po yung gawa sa kahoy o yan yung interesatan sa probinsya na kaputawante. Salamat sir sa kaliot nyo, yung mga hapong kaliot nyo. Kanya, balik na po kagyo, bansa kalaganan na gamit na po sa yung equipo para sa kanal sa barangay roads. Maura ba ito? Kagamit salamat. Sa equipment ko, wala ka ng schedule na natin. But ang general policy natin sa mga agihanan, basta tourism road maiapin.
And then doon punta ni Congressman Ed Chato. Tungkol kay si Ed Chato, is the author of the Tourism Act kung asa ginational na nato ang tanang mga tourism roads. So, pahinundod nato ni Ed Chato sa inyong barangay, i-appeal nato as a tourism road. Kung may-appeal as national, tungkol kayo nasa Balak. So, ako pahinundod si Congressman Ed, i-appeal nato ng barangay. May problema, basta tourism road ako na. Sunod nga pangutana ko ang taga-barangay sa bahay-bahay, si Katuna, pinagi ni Kapitan Fortuso Ali. Mahirap na sa ating mga kaisunan. Kung issue sa mga barangay hall, barangay roads, kung pwede, tawagan natin kung kami yung panahon na schedule natin. Ang importante karon, ito nato ang kayunan na mga laing mga provincial officials nato, especially sa PhilHealth ninyo, senior citizen issue ninyo, emergency assistance, samtang na si Mita. Sa equipments, samtang na si Dodo, samtang health issues, samtang na si Dr. Koyki. Ang mga agri na mga kinahanglan ninyo, samtang na si Larry Pamugas o ang so please use the opportunity. Gamitin maayo ang kahigayunan na sila. Samtang na sila, dahil panginaharian nila, karoon nato sila ng salamat. Okay. Unang pagin po sa tuwa ngayon, yung Jingjing, kami na sa DC, Vice Mayor Ulit, kami na sa tuwa Gobernador, ang kinagtanihan ng Nagaron. O sa mga ISP, o sa mga iubutisya sa probinsya, o kanatong tanan, matong buto. Istot na kanunay pati sa pagkaon. Murag ang ilang kauputan o ito, kung ang tuloy yung manok. Di ba naman tayo pati sa manok? O, kung sa kami mga kapitan, kapasan namin sa bayan, sa mga grupo, sa kada barangay, na may mga grupo, sama sa women, siya naman. Kaya, kurang ba ito, kung sa mo yung manok, ang unang-unang kapasan naman may, kaya sa mga kapulungan, kung sa may pabilisyo, kung sa mundong manok, kami kung may manok, kung ito sa utang, o dahil mo pahin ko, ang ipagutang na pinipagti sa kinikiro, kanong na yung isigod sa bumaw, na yung pagusgan natin, meeting ng mupada, o ibiuse, ang riskoro, murag bukas, wang utang, sa mo yung mga tao, nahuktan ng kiro, utuko, o pagpupuming yung istorya, pagtataon, pag-ibuwi na. Hindi ako kung tao. Kaya mayroon itong mga tao sa pagkiro. Manumanggap ng upang barangay, upang puso na may rinang kiro. Muna yung pangutana ko, kung saan may ito kasulpa, kami mayroon na yung mahiran ng mga opisyal. Sa orang na nagsulo yung may bakot. Nagkaroon. Kaya salamat ka pa sa issue sa rabies, si Dr. Kabagdod. And then ako, kunyan ako sa native chicken. Sa native chicken. Ikiro ko, nagkatang tama na siya sa Iran, problema. Doon kay nagkatang sa mga lungsod, pinakabarangaya, na why municipal, provincial, ang mga barangay ordinance, bahid sa itong natibasan ng ilo. Ang upang barangay una may punta. Kanila na upang mga ipatapos po. Kung una may punta barangay ordinance o municipal ordinance, sunod na kay aking punta. Wala punta
himo o funding o allotment sa kwarta para tinipis ng 10 milyones na tubig. Pwede mo nila ito maususan tungkol kay mga itong kampanya na tama sa pamakan ng susunod na pedisyonan. Una po na Kristikas, na tanang na ito dapat mapupunahan. Na kung hindi na ito mapupunahan ng ilo, tanang na pamakan na ito ng pedisyonan na liguro ang tao. Pero pa yung tawag ito, responsible pet ownership. O lugar na ito prudensiya na. Example, ang ilo susunod ang bahay, kita pa na ito, isa mo ni pamakan, isa may nakusap niya na nagsiyapas ni Roka Tudo ng bahay. O katong ito na nito na nagbabayan na nung nahanap. Nagkatag na rin ito na nagkulong na tayo. Munisipal na nila, barangay o nagbabayan na. Masihap na ito na ito na ito. Ako napapayon sa mga concern sa ibang welfare. Kasi na ng welfare kaya tayo mga sila pumiligtas at pumiligtas na lang po. Kasi bako ginagawa ng mga karama na nakikita yun. Lato Brazil na tanan. Pero usap na lang po ang inawak, ano na ang tapitay, municipal ordinance, bahay naman, lato na iro. Kung una usap na tapitay, para tayo ordinance na. Kung hindi na magkakad yung sampo, sa ordinance na ito, kung sunod na ito po, ako ay yung sumalang po. Kaya kung ito mga ito sa office, kung di ba, sa mga sa veterinary office, kung hindi na sampo na ordinance na Ato na po ang inyong request sa native chicken. Problema tayo sa native chicken program. Problema para si Dr. Bin Lapis sa Robinarga. Ang native chicken program na ito, sa programa na makasunod na ito. Kung may grabe ang potential sa native chicken. Kaya kung naman na ito, ang broiler chicken, 180 na. 180 to 100, pero ang native chicken, pwede ko ibalikan mo ito ng 300 to 350 pesos. Mga kabahin sa atong programa na maprinatan ng farmers market sa Panglao, kailangan gusto ko na atong native chicken kundi balikan nato atong mga native chicken pang barbecue dito sa Panglao. So, sir, kung na kami mga programa, kung na mamakitan mo, isabit lang ang programa ninyo. And then, yun ang kamo sa native chicken program. And sir, sa additional medicines for anti-rabies, naabot tayo programa sa social welfare. Mga mo si Mami Texon na kung ginahanglan, makatawag sa additional medicines. Sa dulo sa probinsya ko, additional vaccination shots for anti-rabies shots. Makatawag po ng social welfare nato. At ako na kayo nulunyin yung tanan. Daghan sa atong mga sa government, dependent on you. Active ka mo, very active ang mga barangay officials. Ano naman tayong dengue kung active ka mo sa search and destroy. Kaya kung naman nagpuntanan na walang lamok, wala namang dengue. Asa ka mo, bumigan, water pumping. Kung mga barangay captain and the local government, very active ka mo, wala namang dengue sa Pilipinas. Number 2, anti-rabies food. Kung alin mo kahibaw, ang provincial government kada 3, kung gasto ka ng 10 million, saan naman yung 10 million ibigay mo sa anti-rabies para na sa iyo? Sayang, yung 10 million, mas maayo pa, ihatag na lang ako ninyo, mas water support mo na. Mga ang akong hangin ninyo, kung di Mayor Jeb, please, sa issue ng anti-rabies control sa mga iyo, responsibilidad na sa local government. Mga kinaglan, kami ang usahin ninyo, kinaglan maayo ang inyong implementation. Sayang, 10 million every year para lang sa anti-rabies. Mas maayo, ihatag na lang ako ninyo, mas para kayo support. Imagine, buhatag ka ng 50,000 sa support para sa inyong barangay hall. Tapos ako na naman na 50,000 to 100,000, pero parang ginagawa, gasto ka ng 10 million para sa mga rabies. Pwede ba niyo itubag na, susmayo, siyempre, patay na lang yung aso, susmayo, mayari ka sa animal rights. Akiha pa na. You cannot say that. Ako, animal lover man ko, hindi ko sa iyo. So, the important thing is, depende na sa local government o sa barangay captain. I-monitor responsible pet ownership. I-charge na ito sa owner ng aso.
mga aso nakawala, nakakagat. Sana na po na rin. Pinanglag i-check balik yan, hindi sa government, sa gobyerno na. So, partner, additional last two questions na ba? Yes, so. Sunod mo nga ako ang katabarangay ba dyan, itong birthday boy, si Captain Castello. Maraming salamat, sir. Kalau akong pag-iupo sa ginagawa ko ang gobernador sukat-sukat, kanya pagkaroon. O di ba man ang atong mayor, ang Jack, ang atong ex-mayor, o mga iske, o tanang mga bisita, inalan ako tagsa-tagsahon. Niya ko'y ihatiyo ni Mugong nga murag kami nagkasinapo sa tanan na niya. Naray mong karsada na tourism road, alis Ginoo, dako-dako yung kasalanan. Ang amurang problema ko kay huwag mabot sa destino. Ang among gusto, murag mga sa Pilipino panagkapin ng buwang painom sa Lahog Cave. O maunay among gamunong ko nga tourism. O mga 1 kilometer kapit. O ang amurang nagipan ako nga pagpatabang minimo na ng kapitan. Kaya murag na makaya o ang mamurang. O ako sa kasumpay bahit itong katubang mga kuwan sa opisyan itong sa mga opisyan sa una ang prisoner nandito sa una kung nagkaroon kawan naman at pagpunong muna wala naman masul sa PLF na yan magkatabang ang buminigyan ng buong saya kaya na ilang matasun mga na ito kaya salamat ka. Sa road opening ninyo, storya namin ni Mayora, tinabang ay narabihan. Pagkanaman ng solusyon, kasulbaran sa 1 kilometer na. Huwag kayo, pag tinabangay mo isang matapong proyekto, natawag ang probinsya na. Sa mga mas namay-kamay mga areas, pwede si Mayor naman ang matiman sa inyong mga issue. Pero tawagan ako, of course, birthday mo eh. Cannot say no, birthday mo. Nasa si Mamitan, matutog po. Pagkakaroon ko, ako nagdala ang MDR diri sa Sikatuna. So after this, mag-distribute na sa mga MDRs for barangay officials na i-sponsoran sa provincial government. Pero padayon ang servisyo na ito. Katong imong lingon nga katong barangay official sa una na wala mabalik o makapili, sana sa atong lain na scheme natay gitawag og point of service. Katong nga nay membro sa una sa PhilHealth, pero dili na sila kabayad kung sa ilan ang kawalingon ng pag-uot sa ilang bulsa, we can still provide assistance in the payment for the PhilHealth premium. Tungod kay para sa ato 8 individuals in crisis situation is we have to support other medical needs. So it under sa ato supportive assistance. So panahon na nato doon na siya confinement for that year. Kaya if we continue na sponsoring sa kanan, di man po kayo sa ato 30 million budget a year. So, i-increase ba ang atong PhilHealth premium from 1,200 to 2,400. So, we prioritize sa mga incumbent na PhilHealth members. And for those na wala na pili balik, ato silang sponsoran gihapon, inaagi na po dunay makonfine. Kaya sayang man kung within that year wala mag-pili. So that is why we can still provide assistance for other emergency needs. We can provide support sa ilang dahil sa tulong. Natuman ba, sir? Pili lang po masabot na if you are not enrolled, dito matagaan tapang. Hindi ba?
Natay point of care system, kung ang balawag ka universal health care na para sa tanan. Kasi ito naman ang socialist country ng Pilipinas. Ang tarang nakalala kung natay zero billing, zero balance billing. Zero ang balance mo. So, hindi mo kasabot kung hindi ka enroll, hindi ka matagal. Hindi mo kabak at point of care, at point na nanginangalan ka, gawagin ka o kagalan. Bawa ang priority para namin para sa provincial government, i-improve ang atong medical services sa 10 medical hospitals nato. Tungkol kay ang 10 hospital nato, ayoko ng atong panagservisyo, mabayaran na ng period, mahimo pa nato profit center ang atong hospital. Okay lang na, kompleto ang servisyo, hindi ko para mabayaran na ng period. Hindi mo na itong profit center, taas pang kita na ng provincial government na mungitan sa atong mga hospital. Atong priority karon. O karon na ngayon ako ng priority list ng mga equipment na panginahanglan sa kada hospital. Kung hindi mo ayuhon na ito, kanunay na ang mga tungkot na, yung mga tambal para sa mga tao, mas mabayaran ka ng period sa mga servisyo na ating hanggang sa katawan. So, klaro sa mga kapitan, no balance billing ang tanan dawaton sa Universal Healthcare Program sa ating nasudlan. Thank you, Doc. Sunod ko ang ato ang ABC President sa Kapitan sa Bukay Norte, si Sir Nicasio Loya. Mga pagtawad sa ato na government po, ato mayor, si Billy mo sa tanan, nasa ato tawagan, tanan katawan, tanan mga opisyal sa lungsod sa Sigatuna, Madyo Punto, tanan, ang concern ko kabayan sa PCE, napadayon pa ba akong pangutana na atong mga pag-membro sa PCE, naghatag pa ba sila ng mga palisin? Kunya, o ngay mamatay, murag ang hinabang o hatag, murag nakanungo nga doon sa Cebu Palwapa, hindi ba na mahimong din sa Bohol o sa Tagbilaran? Kadua, kabayan sa Kupras, kapatay mahimong pagkalibisin ka mahal-mahal ka sa Kupras kayo. Sa gahingan daw, pag-imudan mo baligya sa akong mga butong, dili mo na ito baligya ka na, kaya namin mga reject sa akong butong, na mo may mga Kupras. O na batay mo ka isang masakasakaan o magitan na pamagi na mga mahal na ito baligya sa Kupras. O niya, ako may mga mahal sa tanang mga kapitanes, lugay na ito ang ipaglaboy ko na matanan akong mga kasipulan, mahimunta, ato pa kay dili naman sa kabataan na magluwa, dili sila mawanan, usap, magamit, kinala mo kung doon ay kalawidad, yan naman kasalino, ako doon natanawan na ang katawan, dili masuk, kanan, ari naman ta sa naturuan magkamatay din. Looy, tulong, kunya, may pangatloy sa lusus si Katuna, labi na sa mga barangay, na mahimong ka, nga akong bisikulan, ano pa, mahimong ang karundun. Engineer Romero, siya tubag sa advantage. May tungkol sa insurance. Ano yung insurance sa mga farmers? Hindi na sa PCA. Sa kukufit na. Kaya nahibaw ka ng kukufit ng parta, wala mo na inipan sa kukufit o na insurance. Kaya wamay ang kukufit PCA na. Pero ano ang program ng insurance? Usanas itanaaw sa atong mga kukunan ng farmer leaders na provider of free insurance. Usana sa programa. So, pagkakaroon na hindi man mga atong claim sa Cebu, pero ang atong na-sign ron, pagkakulin ko, nawa man, kailangan na government paid, provincial government paid na empleyado, kamutabang process niya sa anong kusina. Pagkakaroon, pagkakulin ko, papasya, makabalik, so ako na kung kabalik ko ito kay kasi yung tapag sa tanan, mga processing, mga ginawang requirements para sa insurance, sa rin naman sa Cebu. Before i-press sa Cebu, yan review mo, pag-uman, ako kape, pada sa Cebu, o sa
din ko ato. So, kaya ito sa atong last time ko, pinake, wala pa ko ka. Ako ko, nalimos ko ito, hindi naman din. Lain na ko, casually sa ito. Kung may tungkol ko sa kupras, kanang kanan ng location kupras, di ko na madali, dalik ko kay, sabi ko na lang ko kaniya, at kung wala kupras na ibang kumantuin, kabaha dito sa bawas tungkol kay, dami probinsya ng pamuin. So, kung ka na pamuin na ilagan, di ko na basta-basta. So, ato, himo na at himo na itong dedication na processing na nagutong. Sa ako, di mo sa ako, naman po kayo kalugay, naguhin ko tanong ko Bisaya, instead na ako immunize, ako ipakawag mo kayo kada ako manok ko mahalaw, 100 at ako karoon ng Bisaya. Ako ikural, ako ituwa, tinutong kalugay sa ikural things. Wala ipakawag. So, wakit ko na sino, super na sa kakatuay ka kung manok ang imuhin, wakit na kinatay sukat. Kaya ako pala tuway, driver din ko pala tuway, nana siya, anti-viral, anti-viral, anti-bacterial, anti-bacterial, na makatabang sa pupuan ng sakit. Kaya na ako ng priority sa mga kapitan ng mga barangay evacuation center. Ito naman ito, laban ang gamit eh. Pwede sa mga, pwede sa pista, pwede sa emergency, pwede sa evacuation, pwede sa mga tuwa. But ang priority natin sa provincial government karon, tagaan o mas taas-taas na focus of attention ng waterless barangays. So, i-prioritize natin ang waterless barangays. So, una mo yung mga barangay na ang karon, wag pa mo yung access to clean drinking water, kini ang atong i-prioritize. Pero nakasabot na importante ang mga gyms. But sa among estimate karon, ang mga nanginahanglan sa Bohol, hapit pa mga 500 barangays ang may mga gym. So, buabot ka sa budget na mga 1.2 to 1.5 billion pa. 1.2 to 1.5. So, kung nakay 1.2 to 1.5 ka, kung nakakunin mo, kung saan mo i-prioritize, ang tubig o ang gym. Anak, simple ang pamatana. Do you prioritize water or do you prioritize the gym? So, ang among desisyon, kung naay usa ka area na barangay na duol-duol sa usa ka cluster na barangay, sila ang i-prioritize nato na ipakuman ang ilahang gym para magamit na clustered evacuation center. And then, manikamot na, one at a time, kung kay clustered barangay dire ay gym ang cluster, i-prioritize nato, taga nato tama. Kung kayo abot ng 2 million, 2 million ang kada sa gym. Pero ang mas i-prioritize nato ang patubig, drinking water, safe water para sa atong barangay. Pero kung nakay cluster barangay, i-prioritize ko na dawa ito na request na. Naligkamot ang kahatagtan na 1 or 2 cluster gym diri sa Sikatuna. Dawa ito na request na. Thank you, Doc. Dahil last year, ka-question mo, ikan sa kabuang sword, si Kapitan Wilmonido Casha. Last question, thank you for that. Makapaliw to, meaning birthday ko yung mga atong pagkipulong sa atong gobernador, sa atong mayor, Kapitang Pilipino, o trabayas sa kanang PMP o sa kanang kauban sa grupo ni Gop, ang yan kanang merong igabong ina sahod. Natoa lang dito sa pumagson ng pumukuan ni Gobernador. Kaya naalbo kung si Katulang, yung ang nagsaka sa ako si Katulang, yung mga human. Kung ang si Katulang tumalinihan, parang simitado na po, na namuha lang dito, maratuhin tayo dito sa pamagson kaya ang si Katulang o si Kato ilan, at tabad yung ay tayo na nagbintin namin sa pagkiring ang barangay pagkagmoy ng bintinan na at ang gamayan na kami pagkagmoy ng bintinan yung ating mga katigan nag-isopin na nangkot na seritoran tulong ako kong ibalabot na labot pa niya ako ng gobernador may napo kong mga pangutanan na ngayon kung sa ato na sinituhan ko na to karoon sa kaya walang taas-taas ka na kay sigato na to si Gideon
baik apik unun ke mikro. Saat apik unun ke mikro yang aku lang yang patutkan ini nih sakan mula dari mula aku pulang problema tenang problema sa kada barangay kung sa sa kita niya ako lang tinggal ko Kapitano, karena kesadaran membuat mempunyai kena pemutanan di kapitan sa mulai pemutanan sa kapitan sa una pagtrabaho ko ng kasadaran sa panahon sa PRM. Inong doon ito, pagkuba na PRM. O kaingon po ito mga kapitan, anong ka na, anong biging trabaho. Pero dili ito ang PRM, purely gravel road dito, wala ito siminto. Kaya kena kasadaran ko, wala ito na nagkikuray sa provincial road, pero mo na ako, kasadaran dito na provincial road. Nahimo na siya sa una, pagkaman sa litong, kaya nahimo mo na siya access road kaingon sa interior. Inumdum ito, nga ang sikatuna nalabyan sa series, nadagang na taga-buhol, lumingon na, ako din si sikatuna, ngayon may mga series din. Una yung tabo ito, na itong idali-dali ng trabaho para mula doon sa emergency. Kaya lumagian lang sa nalian pa. So, kaya kay-prepare mo na, ako nang i-appeal nga police yung buwan siya, at least ma-appeal mo sa DOT convergence. Atong i-appeal na kay huwag mo na malista sa ako ang as provincial road lang. Pero atong i-introduce na, ay nagtabak ni Congressman Santo kay sa i-auto sa police yung buwan. Kaya baso na, hindi ko tourism mo kinasya. Shortcut mo na siya, may sekarang may hindi ka din eh. So, ako posibilidad nga makarga siya. Ang ato na sa probinsya, siguro magkahatag na equipment sa maintenance na. Ato na i-maintain na siya sa shipping, regular pero kung atong nambong na siminto, pinato na, atong ihangan na sa tourism side ni Congressman Chato. Kaya tatong chance nila na matagal. Kaya tourism, potential po na siya. Kapita niya. Sinaw man sa unang doon, pero basta gravel road, naglabay sa sikinguan, balik na doon siya, kaya dili na siya. So, tourism, ato ihangan na sa tourism, convergence project siya. Nagkasalamat, Engineer Casatan. Both, ato ang panangin ka skoya sa atong mga kaisunan din sa Sikatuna o sa tanan ng naman ito. Ang hinawag ko sa atong mga kaisunan, mga kapitan na gawad, at ang inyong nakatunan sa atong mga proyekto, atong mga programa. Ang tingin sa mga programa na atong gihim, atong mapadoon ang mga programa ng gobyerno, straight to the barangays na may bawan niya. Oportunidad kayo ngayon na ninyo na among personal na doon ako sa mga provincial officials, hindi na sa inyong gobernador, pero sa atong mga kapantayayon, sa atong mga kauban sa provincial government. Mao nga, ang ginawat may nagkakod ang inyong nakatunan. You learn many things from our programs. Kung kami, nagkakod ang among nakatunan, tinaagi sa inyong mga pamutanan. So, follow up para sa usa-usa sa inyong mga hangyo. Natay mga technical staff na kauban nato, akong ihatag ninyo ang kasunod na we are monitoring all your requests. Nanginawag ko sa tanan, nanginawag natong tanan, sila po, tanan ang nakatunan nila sa mga programa na atong handang na ihatag ng tanan. So with that, naghagsalamat sa kayugayunan dito sa Sikatuna, sa suporta na ipakita nato, ipakita ka nato sa atong mayor, sa mga miyembro, sa konseho, labi sa tanan sa mga kapitan o sa mga kagawad. Salamat, maayong paglaban ninyong tanan. Until the next episode of Tingog sa Magulang. Salamat. Maraming salamat. Uber kita sa sunod niya sa Tingog sa